Magandang araw mga kawika. Ngayon naman itatalakayin natin para sa ikalawang linggo sa Pilipinas sa piling larang Akademik ang paksa tungkol sa gamit at uri ng pagsulat. Ito yung ating mga layunin. Una, may kilala ang iba't ibang akademikong sulatin ayon sa layunin, gamit, katangian at anyo. Meron tayong uri ng paglalarawan sa pagsulat. At ang pagsulat ng paglalarawan ay maaaring maging subjetibo o objetibo. Ano nga ba ang objetibo? Kapag sinabi nating objetibo, ito ang paglalarawan kung may pinagbatayang katotohanan, Halimbawa, kung ang lugar na inilarawan ng isang manunulat ay isa sa magagandang lugar sa bansa na kilala rin ng kanyang mga mambabasa. Gagamit pa rin siya ng sarili niyang mga salitang maglalarawan sa lugar, subalit hindi siya maaring maglagay na mga detalyeng hindi taglay ng kanyang paksa. Kapag sinabing objetibo, ito ay konkreto, maaring ang paglalarawan ay maaring nakita maaring naamoy, maaring naririnig, maaring nalalasahan. At kapag sinabing konkreto, ay maaring karaniwan lamang o simpleng salita lamang ang ating dapat gamitin. Ikalawa, ang subjetibo. Kapag sinabing subjetibo, ang paglalarawan kung ang manunulat ay maglalarawan ng napakalinaw at halos madama na ng mambabasa, subalit ang paglalarawan ay nakabatay lamang sa kanyang mayamang imahinasyon at hindi nakabatay sa isang katotohanan sa totoong buhay. Kapag sinabing subjetibo naman, ito ay abstrakto. Ito ay gumagamit ng mga matateling hagang salita at maaring ito ay nakapokus lamang sa damdamin. Kapag sinabi nating subjetibo, ito ay maaring nadarama lamang ng ating pandama o ng ating emosyon. Meron tayong mga gamit at pangangailangan sa pagsulat. Una, wika. Nagsisilbing behikulo para maisatitik ang mga kaisipan, kaalaman, damdamin, karanasan, impormasyon at iba pang nais ipabatid ng taong nais sumulat dapat matiyak kung anong uri ng wika ang gagamitin upang madaling maunawaan sa uri ng taong babasa ng akda. Nararapat magamit ang wika sa malinaw, masining, tiyak at payak na paraan. Ikalawa, paksa. Ang pagkakaroon ng isang tiyak at maganda na tema ng isusulat ay isang magandang simula dahil dito iikot ang buong sulatin. Kailangan na magkaroon ng sapat na kaalaman sa paksang isusulat upang maging makabuluhan at wasto ang mga datos na ilalagay sa o komposisyong susulatin. Mahalagang paksa, kung walang paksa, wala tayong tema. Kung wala tayong tema, wala tayong pamagat. Kung wala tayong pamagat, wala tayong isusulat. Dahil magiging malawak ang ating susulat, kung walang paksa at walang magiging pamagat. Ikatlo, layunin. Ang layunin ang magsisilbing gabay sa paghabi ng mga datos o nilalaman ng inyong isusulat. Siyempre, mayroong layunin ang mga manunulat. Layunin niya bang magbigay ng impormasyon? Layunin niya bang maglarawan? Layunin niya bang magsalaysay ng mga pangyayari? Layunin niya bang mga tuwiran Lay uh, layunin niya bang magtanong o magbahagi ng kanyang mga karanasan? Ikaapat, pamamaraan ng pagsulat. May limang pam uh, pamamaraan ng pagsulat upang mailahad ang kaalaman at kaisipan ng manunulat. Bati na rin sa layunin o pakay sa pagsusulat. Meron tayong pamamaraang informatibo o nagbibigay ng impormasyon na tinatawag ding tekstong expository o paglalahad. Meron tayong pamamara ekspresibo o tinatawag nating pansarili o personal. Meron tayong pamamaraang naratibo o tinatawag nating pagsasalaysay. Meron tayong pamamaraang deskriptibo o paglalarawan. At meron tayong pamamaraang argumentatibo o nangangatwiran. Ikalima, kasanayang pampag-iisip. Taglay ng manunulat ang kakayahang mag-analisa upang masuri ang mga datos na mahalaga o hindi ng impormasyon na ilalapat sa pagsulat. Kailangang makatwiran ang paghahatol upang makabuo ng malinaw at mabisang pagpapaliwanag at maging obhetibo sa sulating ilalahad. Ikaanim, kaalaman sa wastong pamamaraan ng pagsulat. Dapat ding sa alang-alang sa pagsulat ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman sa wika at retorika. Partikular sa wastong paggamit ng malalaki at maliliit na titik, wastong pagbaybay o spelling, paggamit ng bantas or punctuation marks, pagbuo ng talata at masining at obetibong paghabi ng mga kaisipan upang makabuo ng isang mahusay na sulatin ikapito, kasanayan sa paghahabi ng buong sulatin. Ito ay tumutukoy sa kakayang mailatag ang mga kisipan at impormasyon mula sa panimula hanggang sa wakas na maayos, organisado, objetibo at masining na pamamaraan ang isang komposisyon. Kailangan lamang na maaring uh, magkakasunod ang mga idea o kisipan batay sa ilalagay nating panimula, katawan o nilalaman at wakas o konklusyon. Meron tayong uri ng pagsulat. Una, teknikal na pagsulat. Ikalawa, referensyal na pagsulat. Ikatlo, journalistic na pagsulat. Ikaapat, akademikong pagsulat. Ikalima, malikhaing pagsulat. At ikaanim, profesional na pagsulat. Ano nga ba ang teknikal na pagsulat? Layunin itong pag-aralan ng isang proyekto o kaya naman bumuo ng isang pag-aaral na kailangan para lutasin ang isang problema o suliranin sa isang tiyak na disiplina o larangan. Ang halimbawa nito ay feasibility study o pagsulat ng thesis or thesis writing, manual, proyekto sa pag-aayos ng computer at iba pa. Referensyal na pagsulat. Layunin ng sulating ito ay nabigyang pagkilala ang mga pinagkunang kaalaman o impormasyon sa paggawa ng konseptong papel, thesis at disertasyon at merekomenda sa iba ang mga ang maari mapagkunan ng mayamang kaalaman hinggil sa isang tiyak na paksa. Ibig sabihin ng referential kung saan kinuha ang impormasyon o datos, kung saan nga ba nagmula ang nakalap na impormasyon, kung saan nga ba na kalap ang mga iba't ibang mga impormasyon at iba't ibang mga sanggunian ukol rito. Journalistic na pagsulat. May kinalaman ito sa mga sulating may kaugnayan sa pamamahayag tulad ng pagsulat ng balita, editorial, latalain, artikulo at iba pa. Mula sa salitang journalistic, ibig sabihin ito ay mula sa balita, editorial, latalain, artikulo at iba pa. Lahat na patungkol sa mga babasahin. Akademikong pagsulat. Isa itong intelektual na pagsulat. Ang gawain ito ay nakatutulong sa pagpapataas ng kaalaman ng isang individual sa iba't ibang larangan. Kaya sa iba't ibang mga paaralan or pamantasan ay makikita tayo ng iba't ibang aklat sanggunian at ito ay isinusulat sa mga akademikong institusyon. Malikayang pagsulat o creative writing. Layunin itong maghatid ng aliw, makapukaw ng damdamin, at makaantig sa imahinasyon at isipan ng mga mambabasa. Ginagamit natin ang ating malikayang imahinasyon para sa pagsulat ng iba't ibang mga akda na mga genre ang pampanitikan. Halimbawa, may kwento, dula, tula, Malikaing sanisay, gay hindi na mga comics script ng teleserye, kalye musika, pelikula at iba pa. Professional na pagsulat. Ito ay sulating may kinalaman sa isang tiyak na larangan na natututuhan sa akademya o paaralan. Sulatin ito hinggil sa napiling profesyon o bokasyon ng isang tao. Halimbawa, sa mga guro, ang pagsulat ng lesson plan o banghay aralin, paggawa at pagsusuri ng kurikulum o yung bagong kurikulum ngayon na tinatawag nating K-12 kurikulum. Dr. Honors, paggawa ng medical report, narrative report tungkol sa physical examination sa mga pasyente at iba pa. Maraming salamat sa inyong pakikinig.